ikaw bong namatay ka, wala na bong hindi kita makilala bong. Maghanap ko ng malakim na property ninyo, doon kayo ilibin sa inyo, wala ko. Ito, seryoso itong panawagan. I was asked once by the media, sabi nila, if you have somebody to think na may utang na loob, sabi ko si Aimee. Ngayon, panawagan ko sa iyo dahil Aimee, hindi pa uli ang lahat. It's never too late to convince the Filipino people that you are worthy to become a senator again. Ito, makinig ka dahil Aimee dahil. Humiwalay ka na dyan sa alyansa na iyan. Siguraduhin mo, hindi pa nga ako na-convince eh. I want you to go to Hague and I want you to file the first person in the Senate to file an impeachment against your brother. Why? Marcos resign! Marcos resign! If kamahimik ka kayo, nina-ina nila. Nagsasalita si tatay dito eh. Birthday ko ngayon, ako ang ano ngayon. Alam mo, kung ikaw ay nag-worry dyan sa dosi na kasama mo, tandaan mo dahil, pag last hour, hindi yan buboto sa iyo. Kompetisyon mo yan. Kaming mga Pilipino ang maglagay sa iyo. Kaya hindi ako-convince that unless you file an impeachment complaint against the President of the Republic of America. Now, that's how simple it is. You cannot, hindi, huwag nyo na kaming lukuhin. Hindi na kami mga bobo, marunong na ako mag-English eh. Kahit hindi ako nakapag-aral doon sa Harvard, na wala kami pera, 75 lang grado ko. Wala din naman ako nag-ano. Kaya sabi ko, kayo mga taga-Manila, naglakad-lakad ako doon. Sabi ko, medyo tahimik na mga alam mo na mga pulis, magrali kami dito. Wala nang maluko-luko. Pero bago ako mag-uwi ng Mindanao, sigurado yung page ko, may magkaano naman sabi, punta ka lang patayin ka ng wala. Sino magpatay sa akin? Andito mga pulis kasama namin. Sir, if you, during my speech, I had once a speech for the PNP, I told them, during my presidency, sabi ko, I will do my best to war against the drug. Sabi ko, wala ako gawa. I will have to reinforce and make my policemen empowered. Doble hit ko ang sao ng mga pulis. Doble ba yan? Doble ba? Ito na kayo ang problema. Nung nag-umpisa na kami sa war ng drug, joke na ko eh. Pag nagsabi akong patayin, hindi ko lang patay, nakita ko ako nagpatay. You know, some people, they don't interpret my words on their very demeaning, very low kind of thinking. You do not know me, my Adam, fuck you. If you do not cope up with my thinking, ikaw yan eh, hindi ka matalino eh. Pero ito na, sabi ko naman, ang ICC, pinagbintangan lang ako, nagpatay ako ng mga ano, mag-inyulog ako sa helicopter, wala makakita noon, walang witness. Pero I'm telling you this, in law, in accordance with the law, it's not about what you know, it's about what you can prove in the court, but now they have nothing to prove in the court. The people are here speaking for the truth. Sa mga korte, ito pa pinaka-worst. Ito ng korte dapat, court na yan, isa na ngayon ang mukha ng korte, isa na ngayon ang kredibilidad ng korte na sila pang bumaliktad. Pwede ba yun? Ay nako, hindi pwede yun. Dapat hindi nakakabutan si Marcos ng election next year eh. Pa-impeach na natin yan. Okay, tanungin ko kayo, isa. Isang case lang ipapile natin, Republic of the Philippines versus one person. Ano ang i-file natin na kaso? Wag ako, baka titirahin ako. Sabihin niyo! Ano? Hindi. As I told you, it's not about what you know, it's about what you can prove in the court. But what we can prove, if we don't have evidence, we have to challenge him. Drug test here! Bakit ayaw niya magpa-drug test? Sabi niya. President ko, anong gawin natin sa mga drug na hindi? Babahala kayo, tuloy-tuloy lang kayo dyan. Basta tuloy lang kayo.
Na-interview nila. Ito, na-interview nila. Sabi nila, the narrative of kami, kumpiyansa kami sa alyansang ito dahil ang ito si Manny Pacquiao ng Bukidnon. Ito sa Karangani po si Manny Pacquiao. Hindi po. Ito, Gobernador Bong Revilla. Ito si Erwin Tulfo, Laking Davao. Ay, naku. Gusto niyo ng presidente na... Ito ako na lang kaya kayo muna. Okay lang. Inom muna ng tubig. Tubig muna. Marami pa tayong speakers, ha. After nito, speakers na naman, tapos ako na naman. Tapos kinabukasan, ako na lang walang boses. Kayo, okay pa? Malayo pang lumipad pa ako, ha. Wala akong sponsorship. Hindi ako bayan. Pero may ticket na ako. Amin na din. Kaya thank you, Tijay, for inviting me here. Thank you very much. Right, here's another one. Nagyabang ang gitara ko. Marang si Bongbong Marcos po. I never said na mag-Marcos ako. Pag nagnakaw uli yan, bahala kayo. Ito, original composition ko para kay tatay. Masakit yung daliri ko, pares. Ito na. Sa nagbigay ng sticker ko, salamat. Sinulat ko ito katang tuwan noong 2016 pag panalo agad ni tatay. At hindi ko inasahan na kakantahin ko dito sa harap ng mga tao na ganito po kalagayan ni tatay. Isang pasasalamat para sa kanya. Pa-effects muna mga pare. Kaibigan, kababayan, kamusta ang bayan ko, sinilagan. Saray bumangon, palights ng mga cellphones, ng dahan-dahan. Mula pagkalumok dahil sa mga kagaguhan. Ang dami noong minamaltrato ng mga adik na nasa kanto. Kayo nasaan ang mga akusado? Nandun sa kulungan ng iba'y cemeteryo. Salamat sa'yo! Salamat sa'yo, Tatay Digong. Inayos mo ang bayan, pinalawak mo ang alintaan, patungo sa kinabukasan. Salamat sa'yo! Salamat sa'yo, Tatay Digong. Kabataan ulit na buhayan, ngayon ang namin nararamdaman, tinood na kabatuhan. Ipauli na ang among tatay, uli na tayo. Isig kang isa kang buhay na bayani. Mabuhay si Tatay Digong! Maraming salamat sa inyong lahat. Mag-charge na kayo. Okay, thank you very much. Ako babalik mamaya. Okay, tawagin yung partner natin. Thank you. Mula sa Sarangani, palakpakan po natin muli. Before Si that, Tatay Digong! pasalamatan ko yung OFW sa pag-invite sa akin, headed by the President at Tijay Acedo. Mabuhay ang OFW! Mabuhay tayong lahat ng Pilipino! God bless! Stay po tayo, walang gulo ha. Kasi pag nagkagulo, talo tayo. Ha? Pag mag-declare ng martial law, walang eleksyon. Utang ina ninyo. Okay, palakpakan po ulit natin. Sarangani! Ngayon naman po, tawagan po natin ang isa nating kababayan. Simpleng tao lamang ito. No? Biktima rin po ito. Muntik na po itong kinidnap din ng ICC. Nandito po siya para ibahagi ang kanyang karanasan, ang kanyang pangapat, ang kanyang takot. Hanggang ngayon, may takot pa din. Palakpakan po natin ang ating kasama si Ma'am Rosel Anonas. Gandang gabi sa inyong lahat, mga kamaisong, mga kababayan kong Pilipino. Nagsasabi ako sa inyo ngayon na hindi si Tatay Digong ang naunang dinala sa
ibang bansa at binigyan ng warrant of arrest ng ating Pangulong Marcos ngayon. Kami, nandito ang papel. Kami 4 na Pilipino, puro OFW. Pinailan kami nang hindi namin alam kung totoo na Interpol Red Notice. Ito nangyari totoo November 21, 2024. Dumating ang mga tao ni Torre sa office ng Prosecutor Makati. Hinuhuli ako. 7 kalalakihan na wala, hindi naka-uniform. Sabi nila meron akong red notice at kailangan akong ipadala sa Hague or sa UAE. Kaya ngayon, lumabas lang ako sa inyo para sabihin na kaya nilang gawin kahit kanino, sa inyo, sa akin, sa pamilya ninyong OFW, na maglagay ng red notice na yan. Hindi natin alam kung ito ay totoo o ano man. Ang sinasabi ko dito, kinuha nila ako, dinala sa krame sa opisina ni Torre. 7 araw nandun ako sa kanyang opisina, naghihintay ng kasagutan bakit ako nandoon. Humingi na ako ng tulong kung kani-kanino. Dumating ang 2 PAO na lawyers at sinabi, hindi ka dapat nandyan dahil ang Interpol Red Notice ay hindi warrant of arrest na katanggap-tanggap sa ating saligang batas. Di ba? Kaya mga kababayan, huwag kayong magtaka na si tatay, akala ninyo si tatay lang kaya nilang gawin na ganyan. Hindi. Marami na kaming sinampol. Kayong mga kapulisan, baka hindi nyo alam. Ang pagturusan ng mga kababayan nating pinagbibintangan katulad ni Tatay Digong. Si Tatay Digong na dating former ating president, nadala nga doon, paano pa tayo, ikaw, ako, ang ating mga anak, ang ating mga magulang, na wala tayong kalaban-laban, walang pambayad ng abogado. Ikukulong lang tayo basta-basta. Hindi ako kayo dito para maging sikat. Gusto ko lang sabihin sa inyo na ang Interpol Red Notice na photocopy ay kaya nilang ilabas at sabihin, ikaw, halika rito. Ikukulong kita rito, ipapadala kita ng Hague, ipapadala kita ng Dubai, nang wala sa ating saligang batas. Manot pat meron tayong saligang batas para sila pa rin ang magpapag. Sino ba sila? Sino ba yung mga pulis na yan? Sila ay implementor lang ng batas. Hindi sila ang batas. Si Marcos ba ang batas? Hindi! Sino ang batas? Yan, panindigan nyo yan. Huwag tayong umalis dito na hindi natin nasasabi ang ating mga damdamin, ang ating saloobin. Dahil kahit ang mga pulis na kasama ko doon, nagngingit-ngit ang kalooban. Ngunit dahil lang sila ay mga magbababangkrangko, wala silang magawa. Sa kamay nito mga ulupong na walang kanusugang mga general. At sino ang isa na yun? Ang hindi mga namumulat, mamulat kayo ngayon. Ito ang katotohanan. Ito ang nangyayari sa panahon ni Marcos. Huwag kayong pumayag. Huwag tayong pumayag. Manindigan tayo sa ating konstitusyon. Hindi mo pwedeng sila ang maging batas. Lahat tayo dapat sumunod doon. Dahil ginawa ang konstitusyon para sa Pilipinas, para sa Pilipinas. Hindi mo pwedeng kung gusto nila, dadalhin lang nila Quran. Hinuli nila ako nang walang basa-basa ng aking karapatan. Walang human rights. Sabi ko, nasaan ang aking due process? Hindi ko alam kung totoo ang sinasabi niyan. Hindi ko alam kanino nang galing yan. Walang sabi-sabi. Itong araw na nandun ako. Para akong kawawa. Nakahiga ako sa sahig. Ganyan gagawin nila sa inyo pag nagkaroon kayo ng ganito. Nang hindi ko alam. Nang dahil lang sa gusto nila kayong kunin. Sino man sa atin kaya kunin. Wagas ako ngayon para kayo ay alalahanan. Huwag tayong papayag. Dahil kahit kinito, kaya nilang gawin ito. Manindigan sa ating karapatan. Maraming salamat.